So yun mga ka-take care, nandito tayo ngayon sa may Cuenca. So ang gagawin natin, hanapin natin yung pwesto ni Idol Lia Gali. Kasi sa pinagtanungan ko kanina sa may karinderya, tulog pa si Idol. Pero joke. Hanapin natin dito yung kanyang pwesto. Magtanong na lang tayo mga ka-take care. Tinanong ko kanina si Kuya, pataas pa daw yung bahay nila Idol. Siguro pagbaba na lang natin, tsaka natin na subukang hanapin si Idol para makapagpa-picture tayo. You know. Pirukan tayo ajay pwesto ni Idol Lia Gali. Cuenca Bridge. Dito tayo Cuenca Bridge. Dami sasakyan sa likod. Marami tayong kasabay pakyat. Si Idol Lia Gali mga ka-take care is siya yung binansagang ice cream girl ng La Union. Nakakatawa yung kanyang video, talagang mapapaaw ka. Mapapangiti ka talaga. Makulit si Ma'am Lia. Makulit at the same time maganda na, lovable pa, you know. Ito ata yun eh. So kailangan natin magtanong dito mga ka-take care. Tingin ko yun eh. Yun yung pwesto siguro. Parang yun yung pwesto eh. Tanong tayo dito sa may Higuerita. Pataas pa daw. May pataas pa dito. Parang wala ata. Let's go, clear. Morning ma'am. Ma'am bali nagdamag. Ma'am ata da jipis to jiportasan da ka Lia Gali. Isa ito yabay waiting shed madam. Ay jibanda balay da madam. Ay pakastapay madam. Mano nga minuto nga ta madam. Ay pagbit lang. Sige madam, baka nagsubli akton. Thank you. Ewan madam. Sige madam, thank you. Nahanap natin yung post niya. Shout out kay Idol Lia Gali. Andito yung pwesto niya oh. Ito yung pinagpicturean niya. So magpipicture tayo dito mga ka-take care. Kulit lang no. Dahil nga gusto rin nating ma-meet si Idol Lia, pero tingin ko nasa Baguio ata siya eh. Picture tayo dito sa kanyang pwesto, sa kanilang pwesto. Yan. Shout out Idol Lia Gali. Di man kita nakita ngayon. Hope soon, you know. So mga ka-take care, papaulan na. So hindi na tayo makakapag-video. Papuntang Baguio, doon na lang natin dito tuloy. And yun, nakita natin yung pwesto na Idol Lia Gali. And hope pagbaba natin makapag-picture tayo sa kanya. Pero kung nasa Baguio siya, wala po. Kaya kita sa Baguio mga ka-take care. 2,000 years later. So yun mga ka-take care, hahanapin natin ulit yung pwesto ni Idol Lia Gali dahil nakalimutan ko ulit. At sana masyambahan natin siya ngayon para makapagpapicture tayo. Pupunta kaya tayo sa bahay niya? Parang kinakabahan ako eh. Parang lumampas na yata tayo. Lumampas na nga tayo mga ka-take care. Doon pala yun, sa taas. Yung mga may mga tao. Ano ba yan? Sana matsambahan natin sa Idol.
Ayun, bukas na siya. Bukas na sila. Alright. Andito si mama niya. Hindi ko alam kung si mama niya yung ay, kapatid niya siguro. Yun. Hi ma'am, good morning. So ayun, nandito na tayo sa pwesto ni Idol Lia Gali. Ma'am, kami ano mo suna? Kapatid mo? Andyan siya ngayon? Sa bahay nyo? Ay, kaso parang kinakabahan ako eh. Pero pwedeng tumuloy doon? Sige, sige. So shout out sa kapatid ni Idol Lia Gali. Ma'am, anong pangalan mo ma'am? Julina po? Ay. Maganda pala talaga yung lahi nyo mama. So antayin lang natin, chinat ni ading Julina si Ma'am Lia Gali. So yun mga ka-take care, pupuntahan na lang natin sa Idol Lia sa may bahay nila. Sana walang masyadong aso dun, no? So thank you kay ading Julina. Daanan na lang ulit natin siya mamaya pag-uwi natin. So let's go, pasok na tayo. Sana awan aso jay. Adda? Ay, sige, sige. Thank you, thank you. So yun mga ka-take care, papasyal tayo sa bahay na Idol Lia Gali. Na? Ay, papantoyan? Ay, sige, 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 sige. So, bababa na lang daw si Idol Lia Gali. Handa na natin yung cellphone natin para makapagpa-picture tayo. So yun mga ka-take care, makikita na natin ng personal si Idol Lia Gali. Yan, magpapapicture tayo kahit alam nating pangit tayo. Ay, shout out din natin si ma'am. Yan, good morning. Ma'am, anong pangalan mo ma'am? Apple po. Ano po? Apple po. Apple? Ay, apple. Parang ito ma'am. Parang ito. Apple. Mingo. Shout out natin yung mga tropa natin. Ayun, oh. Galing din sa Baguio yung mga yun, mga ka-take care, kasabay ko kanina. Sana all naka big bike. So yung mga dadaan po ng Cuenca La Union mga ka-take care ay pwede po kayo mag-drop by dito sa pwesto ni Idol Lia Gali para bumili ng, meron sila ditong pinya, ay, singkamas pala, singkamas, kala ko patatas, mangga tsaka mangga. So andyan na oh. Andyan na si Idol Lia. Sa wakas makikita natin siya ng personal. Matutuwa yung mga katropa natin doon dahil nag-request sila na daanan ko si Idol Lia. Ayan. Idol, good morning. So ito si Idol Lia Gali mga ka-take care, ang ice cream girl ng La Union. Ayan, good morning Idol. Kumusta? Nagpintas ka magang personal nga talaga So ayun, nakita na natin yung request ng mga kababayan natin sa Balungaw. Yung bagyo ma'am. Doon ma'am. Dumala na di kalman ka, so nagpigsat tudo. So yun, yung mga nanonood po ng Facebook page and YouTube. May YouTube ka ma'am? Ada YouTube mo? Lia Gali mo't lang? Ice cream girl ata yun? Ice cream girl. Ayun, so yung mga mapapadan po sa Facebook page mga ka-taker, please follow po sa kanyang Facebook page kay Idol Lia Gali. Lia Gali, ayan. Type nyo lamang po sa inyong Facebook page at saka YouTube channel. Alright, so siyempre magpapapicture na rin tayo kay Idol. So yun mga ka-take care, na-meet na natin sa Idol Lia Gali. Ayun, shout out ulit sa kanya. And thank you. Ayan, thank you ulit mama. Thank you mama. Sige ma'am, thank you mama. Thank you, ingat din. Sige ma'am. Adeng, thank you Julina ading Sige mama, salamat. So yun, pinuntahan tayo na Idol Lia Gali kaya nagpapasalamat tayo sa kanya. Alright. Sige ma'am, clear ma'am. Clear. Ingat ma'am, ingat. So yun, na-meet na natin sa Idol Lia Gali. Alright, let's go na rin mga ka-take care. At babakbakin na natin ang kalsada patungo sa Pangasinan. Ading, salamat. Ingat good luck sa school mo ading. Thank you. Bye bye.